BREPA me, BREPA me mucho. Pak! Pak! Anong sinabi ni Tony G sa jawline niya? Wala. Walang sinabi ang jawline ni Tony G. Kaya naman, Tony, nakalimutan ko sabihin ko. So, I hope you guys are doing fine. So, another video naman tayo. And yes, welcome back to my channel. Welcome. Ngayon ay Lunes, kaya naman kinakailangan ng energy natin ay putok para maganda ang ating umpisa ng linggo. Kaya naman, ikaw na nanonood sa akin ngayon, kinakailangan energy mo ay putok at kinakailangan energy mo ay to the highest level, diba? At kinakailangan mag-smile ka para bongga ang umaga mo, bongga ang Lunes mo, bongga ang week mo. Kaya naman, huwag mo kakalimutan mag-smile! Well, anyhow, my name is Geri General, and for today's webisode, gagawa tayo ng pinaka favorite kong kainin, lalong-lalo ngayong summer. Ito ay ang Good morning guys! Good morning vlog! My name is Geri General and welcome back to my channel. Good morning. So currently, hindi ako sa dining table ko and magre-breakfast ako. Actually, nakalimutan kong isama kayo habang pinag-prepare ko itong breakfast ko. Ito, I'll show it to you guys. What I'm having is spring roll. Ayan ang spring roll. And medyo burnt hotdog, rice, and of course, Milo. Ice cold Milo. And, ayan And currently, nanood ako ng vlog ni Hardy. Nawala. Ayan vlog ni Hardy. So, ayan, dito ako nagluto. Medyo magulo pa yung kitchen. So, ayun guys. Good morning. And guys, please, huwag niyong kakalimutan breakfast mamaya. Mag-breakfast na ngayon. Kasi, yan ang pinaka-most important na meal for the day. Kahit di kayo mag-lunch or dinner, at least nakapag-lunch kayo para may energy kayo. Tuladang! Hindi ko nag-breakfast pero ang energy ko putok na kasi kinakailangan dapat ganyan. So ayun, diba? So lalagay ko muna kayo dito and samahan nyo akong kumain ng brekkie. And check din ako ng cellphone ko every morning. And ayun. And actually, nakalimutan ko na magising. Usually, pag-gising ko is nag-online mass ako para to start my day. Diba? I will have hot dog. Yeah. So, sorry again guys. Hindi ko naman kayo nasama sa kausap ko kay Maka. Nakakalok si Maka. Napakadaldal! Ang daldal ni Maka. So, ang gagawin ko ngayon is
maglalaba tayo, and then, ayun, kasi charge yung iPad, yung laptop ko. So, samahan niyo ako maglaba. Actually, na-wash ko na siya kagabi. I-rinse na lang siya. And yung aking washing machine is nandito sa CR. So, ito. Buksan mo natin yung ilaw. And then, maghanap tayo, ayan o. So, ayan. So, ang gagawin natin is maglalaba muna tayo, and then sampay, ganyan. And of course, mapakita ko na sa inyo ng very light yung video or clips na ang gagawin natin. Okay? So, water na, wash na, para bongga, diba? Alam mo, adulting ka talaga, bakla. Ang galing-galing mo na. Ang galing mo na mag-operate ng washing machine. Achievement siya. At kinakailangan mo na siya ilagay sa resume mo na nakapag-under ka ng washing machine. Ganun yun. So, saan natin siya sasampay? Yun naman ang problema. Though, may sampayan naman ako. It's just that, sa ko nilagay sampayan, parang feeling ko sa kitchen na lang. Diba? Parang feeling ko dito sa kitchen. Yes. Mas maganda ka sa kitchen na lang. Pero samahan nyo kayo prepare yung sampayan, ha? Samahan nyo ko. Sige na. Hagard yung kaya. Prepare tayo ng sampayan. Kinakailangan i-prepare yung sampayan. Super adulting. Bagong energy. So ito tayo magkasampay later pagkatapos kong i-wash yung mga damit ko, diba? Para bongga. I-check na natin yung nilalaban ko. And then let's see kung tapos na siya mag-spin. Ay! Ang taray! Tapos na rin? Oo, tapos na. Oo, tapos na. Oo. Taray! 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 Tapos siya mag-spin. So, gagawin natin is aalisin natin yung mga damit doon sa washing machine at ilagay natin siya sa kusina kasi lulutuin siya. Charot! Kasi doon ko sasampay. Gusto ko ginawa kong something. Inassemble ko kanina. Kasi sila lagay. Kaso, ang problema ko ay wala akong langgana. Planggana ko na kung saan doon ilalagay ang mga damit para isahang dalahin na lang. So, ang gagawin ko ay maghahanap tayo ng pwedeng lagyan. Okay. At dahil wala akong planggana, dito na lang siya lagay sa SNR na pink bag. Diba? Para naman bongga. Sado mo yan ito. Para naman bongga. Diba? Para bongga. K. Ay! Oh! Ang taray! Oh! One! BREPA.
So, ang gagawin natin is i-air dry naman natin yung washing machine para hindi siya masira. Okay. Tsaka para matuloy mo. And nasambay na tayo. Okay. Gabi doy. Shokot. Magsasampay na tayo. Nakakaloka, adulting. Bakit ganoon? Diba? Hindi ako kasya guys. Ito lang. Pakalaki kasi. BREPA ni MUCHO. BREPA ni MUCHO. BREPA ni MUCHO. Pak! Natapos din ang aking sinampay at nakakaloka. May mga moments lang ganito sa condo, oh. Yung mga sinampay mo nandito, oh. Ayan ang sinampay. Di ba simula doon lang dito? Tsaka puro siya. BREPA mi mucho. BREPA mi mucho. Mga tanga bakla, pero nakakapagod. Ay. Kapagod. Nakakapagod pero parang feeling ko super worth it naman siya. Super worth it yung ganitong eksena na at least kahit paano is natuto ka na bakla, magaling ka na, isa ka ng tao bakla, marunong ka maglaba, marunong ka magluto, marunong ka mag-grease and everything. And bonggang-bongga ito. Kaya naman mga kabataan ngayon, kinakailangan matuto na kayong ng mga gawaing bahay para nga naman pag tumanda na kayo, hindi kayo nahihirapan tulad ko. Hirap na ako. As in. So ngayon ang gagawin natin is i-check natin yung washing machine kung tapos na. And I think hindi pa. And I think kinakailangan siyang i-stop. Oh. And off. So, dito na kita pa sa ating vlog. Diyos ko naman kubaklat. Napaka-energetic mo. Nakakaloka. Well, dapat naman dapat araw-araw energetic tayo. Araw-araw positive tayo para lagi may pumapasok mga biyaya sa ating bahay, pati rin sa sarili. Huwag dapat tayo napaka-negative. Diyos ko napaka-toxic ng mga taong negative tulad ng kakilala ko. Kaya naman guys, from now on, puro pusit lang ang dapat nating ipakita sa mga katauhan, di ba? Lalo na sa mga social media, dapat lagi tayong pusit. Ibig sabihin, positive, okay? Again, guys, hanggang dito lang. Thank you so much for watching. Thank you so much for joining me. Thank you. But don't forget to click like, subscribe, and comment kung ano bang mga gubit nyong pagawa sa akin. And
don't forget sa March 15 meron tayong giveaway at i-announce ko na kung sino ang makakatanggap ng giveaway from BREPA. Okay. So again guys, my name is TheGeri General and see you again on my next vlog. I love you, and I love